hakbang ng gobyerno. Pero sinusuportahan namin ito with caution kasi nga kailangan ho talaga may mga iba pa tayong kailangan i-establish. Number one, yung safe zones and safe spaces, yung green and go spaces natin na talagang dapat safe talaga siya. At pangalawa, yung sino ho magmo-monitor ho ng importante ho yung minimum public health standards. So whenever we take children and the elderly out, kailangan ho yung mga areas na to green and go, meron ho talaga nagbabantay at tumutulong sa pag-monitor at enforce ng minimum public health standards. Yun lang po. Opo. Dr. David, speaking of bakuna, target daw po ng DOH na mabakunahan ng 90% ng senior citizens o yung mga nasa A2 priority sector by end of July. Pero sa ngayon po ay nasa 10.41% pa lang po sa kanila ang fully vaccinated. Realistic ba ang target na ito? Well, Yusek, it's possible naman kasi hindi naman gano'ng karami yung seniors natin. They comprise 10% of the population. So kung talagang ibuhos natin yung vaccines natin, and depending sa pagdating ng vaccines natin, of course, kung makuha natin yung mga in-expect nating vaccines. So I haven't done yung calculations, pero mukhang possible naman siya, if not end of July, baka at least by August. And malaking itulong ito because if we protect the seniors, bababa talaga yung case fatality rate natin. Mas konti yung mamamatay due to COVID kasi yung mga seniors, yung medyo mataas yung fatality rate nila. About 5% of seniors die due to COVID. Opo, Dr. David, ni-report nga rin po ng DOH na nagkaroon po ng pagbaba yung fatality rate. Ano po, palagay ninyo ay kailan po yung earliest possible time na maisakatuparan ng 90% target na ito ng mga senior citizen na mabakunahan? Well, depending sa yung deliveries natin yan, Yusek, we think it's possible July or baka August, kaya naman yan. Depende kung syempre kung sa NCR plus 8 plus 10 tayo nakafocus or kung nationwide natin i-administer yung mga seniors natin sa buong Pilipinas. Kung sa buong Pilipinas, medyo mas matatagalan yan eh. Pero kung sa NCR plus 8 plus 10, it looks like kaya talaga yan by siguro by around August. Opo. Professor Rai, pero sa ngayon po ay nasa 13 million doses na naibakuna sa bansa at dito po sa NCR, natapos na po ang San Juan sa pagbabakuna sa kanilang populasyon. Masasabi bang on track pa rin yung target? Tayo sa target na population na protection bago magpasko? I think we still have enough time to achieve yung targets natin. No? Kasi alam mo, artificial naman yung Christmas. We could have said January, February. Ang totoo niyan, we have enough vaccines. Ang kailangan natin ngayon ay citizenship, leadership. No? Kailangan natin ngayon, lahat ng mga kababayan natin, pag-isipan ng mabuti. Kung pwede na kayo magpabakuna, magpalista na po tayo. Kung gusto natin talagang magpas before Christmas ng todo-todo, at lalo na dito sa NCR plus 8, kasi yan ang priority, hindi dapat mawala yung priority na yon. Kung gusto natin magbukas dito at matulungan yung buong bansa, kailangan ko pumili na tayo at magpabakuna. Hindi lang sapat na mag-iingat tayo, magsusot tayo ng face shield, face mask, social distancing at hand washing. Importante ho magdesisyon na tayo at pumili na tayo dun sa vaccination centers natin. May proseso, nag-improve ang proseso. Kailangan ho, lalo na yung A2 at saka A3 po. Sila ho yung laging mataas ang mortality po eh. Kung gusto nyo ho talagang maging ligtas dito sa COVID, ang first step dito, bukod sa pag-iingat, okay, yung pagsunod sa minimum public health standards, ay yung papabakuna. So, lalo na yung mga lolo at lola natin, kung gusto natin kaagad magbukas ang eskwelahan, magbukas ang ekonomiya, importante ho yung target na 90%, lalo na dito sa NCR plus 8. Dito ho yung mataas ang mortality ho sa mga mahal natin, mga lolo at lola. Kaya kailangan ho, kumbinsihin na natin sila. It's an act of citizenship na ngayon, ang magpabakuna po. Nirespeto namin siyempre yung mga ayaw magpabakuna for many reasons, lalo yung health at saka religious or personal beliefs. Pero para sa karamihan ho, sana ho pag-isipan natin na mabuti at ligtas naman at saka epektibo yung mga bakuna natin. Magpabakuna na po tayo kasi mas marami tayong mabakunahan, mas makikita natin yung pagbabago na inaasam natin eh. Makikita natin yung new norm at even before Christmas. Ang estimate nga namin ni Professor David,
30% lang dito sa NCR, makikita na natin yung pagbabago. Babagsak talaga yung cases, yung mortality ho, bababa, at mas malaya tayo makalabas sa bahay at makakuha ng ating makapagtrabaho, hanap buhay. So ang dami hong natatamaan buhay at hanap buhay ang nakasalalay dito. Kaya yung Okta ho, hindi ho talaga nagsasawang manawagan sa ating mga kababayan, magpabakuna na tayo para makapunta na tayo sa new normal kaagad-agad. Opo. Kung sino lang po pwedeng sumagot dito, patuloy na rin po bumababa ang fatality rate ng bansa kaugnay sa COVID-19. Pero plato naman po ang linya na nadadagdag na kaso araw-araw. Masasabi po ba natin na tuluyan na nga po nakapag-adjust ang ating gobyerno sa kontra COVID-19? Yusek, masasabi natin nakapag-adjust na tayo. And ang malaking factor dito is wala pa tayong nakikitang evidence of community transmission ng Delta variant sa bansa natin. May mga nakapasok ng cases pero nakuha sila sa border, na-quarantine sila. So this is a big factor. And because of this, yung adjustment natin, ngayon, syempre, yung mga tao din, nag-adjust tayo, yung pagsunod sa mga health protocols, patuloy pa rin ginagawa natin. Yung vaccination campaign, patuloy pa rin. So, yung pagpa-plateau ng cases or pagiging flat ng trend, hindi naman siya necessarily masama, especially sa NCR, kasi we can live with 600 cases per day. Hindi na siya ganun kataas. In fact, yung level n is considered moderate. And hopefully, once na marami na tayong mabakunahan, bababa pa yan. As nasabi nga ni Professor Ranjit, pag naka 20 to 30% vaccinations na tayo, fully vaccinated, we expect na may effect din yan sa numbers natin. And sa other regions naman, nakikita natin, nagsisimula na rin silang bumaba. So, we expect na itong 5,000 cases per day natin, bababa pa rin yan baka within the next few weeks. Opo. Basahin ko lang po yung tanong ni Lanesca Panti ng GMA News Online kung sino po ang maaaring sumagot sa inyo. Are you in favor of deploying Johnson & Johnson single-dose vaccine in the provinces? How would this increase the coverage of our vaccination? Unang-una, let the key to success, short to medium-term success, is to stick to a plan. Meron na tayong blueprint yung NCR plus 8. Sana ho hindi mabahira ng politika, ng mga iba-ibang influences yung ating plan. If we stick to that plan, the country will move forward. Yun po ang aming tingin. Now, yung ibang vaccines na madadagdagan sa portfolio, siyempre J&J ho, ang laking bagay niya kasi isang dose lang yan. Now, kung makakapasok man talaga yan at ma-approve ng ating FDA dito, that would be a welcome addition to our vaccine portfolio. Any additional vaccine added to our portfolio, it will always be good. Pero ang problema natin ho is supply. Yan ho ang key problem. So kung konti ang supply mo, dapat ho, we have to make very efficient, not just the way we job, but make each job count. And yung NCR plus 8 ho, kasi kung ang fear namin, baka nawawala ang focus dito sa NCR plus 8 Ang NCR plus 8, pag ginawa ng gobyerno niya, hindi niya lang tinutulungan ng NCR plus 8, tinutulungan niya yung buong bansa kasi babagsak ang COVID cases doon sa lugar na yon, mabubuksan ang ekonomiya sa mga lugar na yon, at yung effect ng dalawang bagay na to will have impact all over the country kasi ang pagkalat ho ng COVID gagaling ho dito sa NCR plus So dito ho majority of the cases. So kung ma-vaccinate natin between now and August at least 20%. Right now, I think it's below 10% na ang fully vaccinated sa NCR. Imagine kung 20% yan. We can even imagine MGCQ after that. So yung sinasabi namin, the faster we can get as many people vaccinated sa NCR alone, ang laki hong impact for the whole country. And so yun hong panawagan namin. Ito ho'y pinaglalaban ng Okta since January pa ho. Kaya gusto namin sana i-reiterate, let's stick to the plan, eyes on the ball, and you will see in just a few months, so ang laki ng impact na kagad. And right now, we need to do it urgently kasi nga may banta ng Delta. Yung Delta ho is not an if na po. It's not a question of it, it's a question of when. Okay? And that's why we need to be prepared. And one of the ways to be prepared, aside from expanding testing, tracing, and isolation, is really to ensure that as many people in our communities where it's prevalent are vaccinated po. Yes. So yun po yung amin panawagan sa Okta, stick to the NCR plus 8 plan and we'll get through faster, this pandemic faster, and we'll have a better Christmas, definite na po yan.
Okay, maraming salamat po sa impormasyon. Dr. Guido David at Professor Ranjit Rai mula po sa Okta Research. Mabuhay po kayo at stay safe po. Maraming salamat po, Yusek. Thank you. Samantala, isa ang Baguio City sa mga agad na binisita ng mga local tourists ng bahagyang luwagan ng interzonal travel sa bansa para tulungang makabangon ng ating ekonomiya. Kaya naman alamin natin kung may mga naging pagbabago sa protocol na ipinatutupad ng syudad para sa mga bibisita dito. Makakausap po natin si Baguio City Mayor at Contact Tracing Czar Benjamin Magalong. Maganda umaga po, Mayor. Good morning, Yusek Rocky. Good morning po sa ating mga televiewers. Opo. Mayor, kumusta po yung pagdating ng mga turista dyan sa inyong lugar nito mga nakaraang linggo? Totoo po bang below target pa rin ang bilang ng mga nagpunta dyan dahil kahit po bahagyang pagluwag na sa restriction? Yes, mababa pa rin. Ano? In fact, for the month of June, we were expecting na tataas kasi nung June pa kami nag-open. In fact, as early as first week of June, nag-open na kami. Kaya lang we were expecting na tataas sana. Kaya lang umabot lang kami sa mga 12,030 tourist arrivals lang kami, which is just about 10% ng pre-pandemic figure. So talagang ini-increase namin ang aming allocation, that is about 3,000 a day. Pero during weekdays, umabot lang kami ng mga 700, 500 to 700. O 700 meaning pagdating na ng mga Thursday, Friday. Pagdating ng weekend, gabi ng Friday hanggang Saturday, umakyat lang ng mga 1,500. So mababa pa rin ang dating ng mga turista sa amin. At the same time, nararamdaman na rin namin na tumataas uli yung aming mga cases. So medyo naghihigpit kami ngayon sa mga border control. Tuloy-tuloy pa rin yung aming pag-swab test. We're averaging about for about 1,500 swab tests, nag-average kami ng mga 8 to 9 or 8 to 10 positive antigen tests. And most of the time, yung positive antigen test, pag dinala mo sa RT-PCR, 99.8% magiging positive din yun. Opo. Mayor, nung sinabi niyo pong medyo maghihigpit ulit kayo, ibig sabihin po ay kailangan may RT-PCR, negative RT-PCR result pa rin po yung papanik ngayon sa Baguio kahit fully vaccinated. Paano po ang gusto natin sabihin dito medyo maghihigpit ulit kayo? Well, doon sa aming mga checkpoints, kailangan talagang, kasi maraming nakakalusot pa rin eh. Marami pa rin, marami pa rin nag-a-apply sa, kunwari, nag-a-apply ng HDF. Sa HDF kasi, these are Baguio residents and visitors with official travel. Kumisan, lumulusot sila eh. Nilalaro nila yung aming dalawang sites, yung visita.com for tourists and HDF for Baguio residents or returning Baguio residents. Nilalaro nila yon. Kaya hinihigpitan namin ngayon yun. Naghihigpit kami ngayon doon. Second is yung aming policy rito pagdating sa vaccinated individuals for Baguio residents who are fully vaccinated and vaccinated in the city of Baguio, hindi na namin sila pinapadaan sa triage at wala na rin silang swab test. But for Baguio residents or visitors who are fully vaccinated but were not vaccinated in the city of Baguio, they still have to go to triage. Pagdating sa triage, doon i-validate yung kanilang vaccination card if they are fully vaccinated. If determined that legitimate yung kanilang dokumento, then they don't have to go through swab test. Mayor, meron po ako nakita sa news feed na kayo po ay nakiusap sa kay PNP Chief General Eliazar. Tama po ba ito na medyo wag mo na ipahinto yung training ng PNP dahil daw po sa surge? Tama po ba ito, Mayor? Yes, Yusek Rocky. Actually, pinahinto ko. Sabi ko sa kanya, stop muna lahat ang training ng Philippine National Police dito sa siyudad ng Baguio dahil naming violations ng minimum public health standards. Nakita rin namin na walang maayos na physical distancing pagdating sa barak, pagdating sa classrooms, pati yung kanilang mga sports activities. Pagkatapos ng sport activities, wala nang nagmamas. Patapos, hindi rin na-observan uli yung mga distansya. So it's about time that we have to make a strong stand, send a strong message na if you cannot comply with the minimum health standards in the city of Baguio,
we will never accept any PNP training dito sa syudad. Opo, ano They have to follow yung policy namin dito sa Baguio. Hindi sila separate na republic dito. Opo. Second is, kahapon din, tinawagan ko rin si Fire Chief, General Joe Embak. Sinabihan ko na rin siya na isuspend din niya muna yung mga training nila rito dahil ganun din ang nangyayari. Nagkakaroon ulit ng cluster din sa mga trainees nila dito sa Baguio. Kasi ongoing din yung kanilang training dito, about 130 trainees ng fire nandito sa Sudang Baguio. Pero nagkaroon ng transmission doon mismo sa training site. So pinahinto ko na rin. Definitely, both trainings ng PNP at BFP, hinto muna. Definitely, hanggang makita ko talaga yung kanilang mga ginagawa at they are very compliant with the minimum public health standard. Opo, nagkausap na po kayo ni General Eleazar. Ano po ang naging tugon niya, Mayor? Yes, immediately, alam mo, gumalaw kaagad si Secretary Eleazar. Ang bilis niyang gumalaw. Alam mo, alam mo yan, very efficient yan, si General Vilor. And besides, we worked together before. So, alam ko na rin yung pag-uugali niya at alam niya rin yung pag-uugali ko. Mainipin ako, kaya immediately nag-comply siya. Tawag na rin yung kanilang mga staff sa akin. Pati si General Alex Sintin, talaga nagbigay ng commitment that they will comply. Tapos magkakaroon sila ng series of inspection. Kakasuhan din nila yung mga constant or consistent violators. Ganun din, si General Embang, gumalaw din kagad siya. Opo. Mayor, mapunta naman po tayo sa contact tracing. Sa presensya ngayon ng Delta at Lambda variant, aggressive contact tracing ay isa po sa nakikitang susi para hindi kumalat ang virus. Kaya po na nangyayari ngayon sa ibang bansa. Pero paano natin gagawin ito kung hindi natin maaabot yung ideal ratio na sineta natin noon na 1:37? Kayo mismo po sa Baguio ay nasa 1:15. Tama po ba ito? Tama yan, Yusek. In fact, kami, 1:15. There are several reasons kung bakit nangyayari yan. One is, alam mo, we are overwhelmed with the daily number of cases, patapos significantly na-reduce na yung ating mga contact tracers. Dati-rati, we have about 75 contact tracers. Now we are now down to about 40 na lang. Mabuti na lang, nakakatulong din yung ating Philippine National Police at nagbibigay sa amin ng contact tracer. So talaga, totoo yan, Yusek. Very critical ngayon ang contact tracing, lalo-lalo na meron tayong Lambda, meron pa tayong Delta. So, one way of, at meron pa tayong threat, wala na tayong pondo para sa ating contact tracers. Kaya, if you remember, yung ating contact tracer dapat na-terminate na noong June 30, na-extend lang ng 1 month. So ngayon, naghahanap pa ng pondo ang ating DILG para ma-extend sila sa December. But for the meantime, kailangan na natin maging proactive, kailangan may foresight na tayo. So what we're doing now is we're getting in touch with the BPO companies. Nakipag-usap na tayo sa BPO kahapon, nakipag-usap kami doon sa grupo representing the BPO so that they can help us. Sila Mr. Bill Luz, sila Mr. Butch Riley, sila Veronica. They're helping us now, and WHO, they're helping us to source some of our contact tracers from our BPO companies, free of charge. Yun ang kanilang corporate social responsibility. Opo. In the same manner, dito naman sa Baguio, nakipag-usap na rin kami sa mga BPO companies, at just like Concentrix, Teleperformance, Cytel, at iba pang mga BPO company. And they're willing to help, to provide us support dito sa aming contact tracing. Opo. Mayor, yung ideal lead time ng DOH noon na 5 days from detection to isolation of cases ay nasusunod po ba natin? At paano po natin ini-improve yung ating contact tracing strategy aside doon sa sinabi niyo pong pakikipag-coordinate sa ilang private sector? Well, tuloy-tuloy yung ating capacity building sa kanila. No? In fact, as of today, going yung training ng mga existing natin na 249,000 contact tracers were nationwide. Ang ginagawa yan through the help of our local government academy ng Department of Interior and Local Government. Ang ginawa nila during our initial trainings na ginawa sa mga trainers training, tinake nila yung aming mga lectures, mga resource person, at yun ang mga pinapalabas nila sa ating mga contact tracers. And at the same time, ongoing pa rin yung aming mentoring sa kanila, sa mga local government units na humingi ng tulong. In fact, this week, may mga naka-line up na naman ng mga local government units for training. Opo. So these are the things that we're doing now. And at the same time, pinapabilisan na rin natin yung ating digital contact tracing na effort. We're now working on the TKC, ito yung natanod contra COVID. This is a warehouse platform para all the other digital contact tracing applications na nagawa na ng ating mga
local government units through their own initiative, including that of State, will now be integrated into this central warehouse platform para isa na lang paggagalingan ng mga ating mga data. So, this time, magkakaroon na tayo ng talagang isang data collection tool that will help us analyze our contact tracing, situation, contact tracing efforts in each local government unit. Opo. Mayor, bago po tayo magtapos, linawin lang po natin ulit yung ating travel requirement kapag pupunta dyan sa inyo sa Baguio. Okay, unang-una, kung kayo po'y turista, kailangan nyo po, ang intention nyo po is leisure travel. All you have to do is register sa bisita.baguio.gov.ph. And then you have the option. Either, kung hindi po kayo vaccinated, you can undergo swab test sa inyong sariling lugar, RT-PCR or antigen test. Para ho, within 72 hours, pagdating nyo rito, pwede pong valid pa yung inyong test result. Or you can have the option, kung unvaccinated po kayo o kaya one single dose vaccination lang po kayo, you can still have your swab test dito po sa syudad ng Baguio. So you still have to go to the triage. After the triage, you will be swab tested. 500 pesos lang po ang antigen test dito at we are using iChroma. Second, kung doon naman po sa mga returning Baguio residents o kaya yung mga visitors that are on official travel, all you have to do is register sa hdf.baguio.gov.ph. Kung kayo naman po ay fully vaccinated, there are two options. All, ulitin ko, as yung policy namin, Baguio residents who are fully vaccinated and vaccinated in the city of Baguio will no longer go through this triage and this swab test. But Baguio residents or visitors who were fully vaccinated but not in the city of Baguio need to go to triage. Yung po yung aming general policy pagdating po sa pagpasok sa syudad ng Baguio. Okay. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong panahon. Baguio City Mayor Benjamin Magalong, mabuhay po kayo at stay safe po, Mayor. Thank you very much, Yusek Rocky. Kayo rin po. Samantala, puntahan natin ang mga nakalap na balita ng Philippine Broadcasting Service. Ihatid yan ni Ria Arevalo mula sa PBS Radyo Pilipinas. Maraming salamat, Yusek Rocky. Para sa ating mga balita, panibagong supply ng bakuna laban sa COVID-19 sa Caraga Region dumating na. Bilang ng mga nabakunahan nasa halos 180,000 na. Mula Butuan, narito ang report ni May Diaz. COVID Radio. #Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Dalawang magkasunod na araw na may dumating na supply ng bakuna laban sa COVID-19 sa Butuan City. 10,000 vial ng Sinovac ang dumating noong Sabado, habang 880 naman itong Linggo ng umaga. Sinalubong ng mga tauhan ng DOH at Food and Drug Administration o FDA Caraga ang bakuna at pansamantalang inilagak sa cold chain facility ng DOH Caraga Warehouse bago pa man ito ipamahagi sa iba't ibang LGU. Ikinagalak ng pamunaan ng DOH Caraga ang sunod-sunod na pagdating ng supply ng bakuna. Dahil dito, magiging mabilis at tuloy-tuloy ang pagbabakuna. Sa pinakahuling ulat ng DOH Caraga, 179,351 na ang mga nabakunahan sa buong rehiyon. 71,997 ito ay mga nakatanggap na ng ikalawang dose. 51,528 na ang nabakunahan sa hanay ng A1 o mga frontline healthcare workers. 68,463 sa A2 o mga senior citizen. 58,172 sa A3, 957 sa A4 o frontline personnel essential sector at 231 na ang nabakunahan mula sa hanay ng A5 o indigenous population. Gikan sa Butuan City, kini si May Diaz para sa Radyo Pilipinas. Samantala, mahigit 300,000 piraso ng tilapia fingerlings ipinagkaloob ng BIFAR sa mga mangingisda sa Eastern Samar. Mula RP Boronga, narito ang report ni
Penelope Pomida. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Sa gitna ng pandemya na dala ng COVID-19, patuloy ang pagkakaloob ng ayuda ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources BFAR sa mga mangingisda sa Eastern Samar. Ayon kay Provincial Fisheries Officer Nelia Tumayaw, mula buwan ng Enero hanggang Hunyo taong kasalukuyan, 345,000 na peraso ng tilapia fingerlings na ang na-release ng BFAR sa mahigit 300 mangingisda. Kaugnay nito, kanyang hinimok ang mga mangingisda sa probinsya na mayroon ng nakahandang palaisdaan at may alam na sa pagpapadami ng tilapia na tumungo lamang sa tilapia hatchery sa Borongan at Giwan. Depende sa lawak ng fish cage ang dami ng tilapia fingerlings na ibibigay ng libre ng BFAR. At nagtulang buwan ng Hunyo, nabiyayaan ng 10,000 piraso ng tilapia fingerlings ang mga growers ng lungsod ng Borongan. Tikang Didiha, Syudadhan, Borongan, Pen Pumida, Radyo Pilipinas. At yan po mga balitang nakalat ng Philippine Broadcasting Service. Mula rito sa Radyo Pilipinas, ako po si Ria Arevalo. Balik po tayo kay Yusek Rocky. Maraming salamat, Ria Arevalo ng Radyo Pilipinas. At mula sa Mindanao, alamin natin ang sitwasyon sa Rion 11 mula kay Jay Lagang. Jay? Mayong udto, Yusek Rocky, mananatiling requirement para sa lahat ng mga inbound passengers o mga pasaherong lalapag sa Davao International Airport ang pagpapakita ng negative result ng RT-PCR test. Yusek Rocky, kinumpirma ito ni Davao City Mayor Sara Duterte sa kanyang programa sa Davao City Disaster Radio o DCDR kahapon July 12. Ito ang tugon ng alkalde matapos sabihin ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases na may kalayaan ang bawat local government unit o LGU na magdesisyon kung papayagan nila ang pagprepresenta ng COVID-19 vaccination cards bilang alternatibo sa travel testing requirement. Kamakailan lang ay inilabas ng IATF ang Resolution number 124-B kung saan ay pinapayagan na ang mga interzonal travelers na magpresenta na lamang ng kanilang vaccination card imbis na kumuha pa ng RT-PCR test na mayroong negatibong resulta. Iginiit ni Davao City Mayor Sara Duterte na importante pa rin ang RT-PCR negative test requirement dahil pwede pa rin namang mahawaan ng COVID-19 ang mga fully vaccinated o ang mga individual na nakakumpleto na ng kanilang COVID-19 vaccines. At dahil dito, pwede pa rin sila makapanghawa sa ibang tao at makapagdulot ng transmission ng virus. Maliban dito, Yusek Rocky, ay maituturing pa rin na mandatory ang negative RT-PCR test result na ipinapatupad sa ilalim ng Davao City Ordinance number 0477-21 or an ordinance providing for mandatory test prior to entry into Davao City via the Davao International Airport. Samantala, Yusek Rocky, ay nilinaw din ng Davao City LGU na hahanapan pa rin ng negative RT-PCR test result yung mga air traveler na papasok dito sa mga main checkpoints ng Davao City, kagaya na lamang dito sa Sirawan checkpoint sa Turil. Ito yung mga pasaherong lalapag mula sa ibang airport dito sa Mindanao na papasok dito sa Davao City. Yan muna ang litas mula dito sa Davao City. Jay Lagang para sa Bayan. Maraming salamat, Jay Lagang ng PTV Davao. Dumako naman tayo sa pinakahuling balita mula sa Norte. Farm Tourism Destination sa Benguet, ilulunsad ng DOT car. Magbabalita mula sa PTV Cordillera si Ala Sungduan. Hindi nagpatinag ang grupo ng mga magsasaka na Ladiang Haven Community Association sa Taloy Sur, Tuba, Benguet sa banta ng pandemya, bagkos ito pa ang nagpatatag sa kanila at paunlarin ang kanilang pangkabuhayan. Ang kanilang mga produkto ay nilunsad naman sa Ladiang Haven Community Association Breakthrough sa temang Breaking the Barriers, Together Towards a Better Future. Nakaproduce kami ng maraming product namin despite of this pandemic. Ang agritourism farm ng nasabing grupo ay nakitaan naman ng potensyal ng DOT car bilang farm tourism destination sa Benguet. Ayon kay DOT car OIC Regional Director Jovita Ganongan, 5 hanggang 6 na farm tourism sites ang target nilang mailunsad matapos ang konsultasyon sa mga farm operators. Abala din ang DOT car sa pagbuo ng experiential farm tours na bubuin ng 2 circuit kung saan una ang green tour. So we want to make our farms really special.
And what we're doing is to infuse yung cultural experiences. Ang ikalawang circuit ay ang Fun Farm Tours, kung saan maaring mag-ani, magluto at bumili ng gulay ang mga turista. Alasunduan para sa bayan. Maraming salamat sa iyo, Ala Sunduan. Maraming salamat din po sa ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. At dito na po nagtatapos ang ating talakayan at balitaan. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Sa ngalan po ni Secretary Martin Andanar, ako pong muli ang inyong lingkod, Yusek Rocky Ignacio. Magkita-kita ulit tayo bukas dito lamang sa Public Briefing #LagingHandaPH. Kaya natin to. Kini ang simbianan sa RPN, Radio Philippines Network, DX